Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiserang tema, lingwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Heto na po ang mga eksena ng ating aabangan para sa araw ng Webes. Dahil sa inoffer na tulong ni Andre sa pamilya ni Camille, ay humingi nga ito ng pasensya sapagkat di umano ay mauudlod ng bahagya ang pagpapagawa nila ng bahay. Pero imbis na maging malungkot, ay masaya pa nga itong si Camcams dahil daw sa pagtulong na ginawa nito sa kanyang pamilya. Aniya, ang dream house lamang daw niya ay ang makuha ang dati nilang tahanan ng kanyang mamay. Samantala, sinabi naman ni Paula na nais nga raw niyang magpatak kay Lucas. Agad naman nagtanong itong si Luke, aniya? Magpatak? Paliwanag ni Paula ay nais niya nga raw magbawas ng kanyang utang. Paliwanag ni Luke ay naiskam nga raw ang kanyang pera at hindi nga raw yun utang sa kanya ng kanyang girlfriend. Tinanong ni Paula ang kanyang boyfriend kung ano nga raw ba ang gusto niyang birthday gift. Sagot naman ng binata. Tugon naman ng binata, nais niya nga raw sanang makasama sa isang dinner itong sina Paula at Colleen. Sa kabilang dako, sinita naman ni Marvie ang kanyang kumare na si Elvie sabagkat ilang buwan lamang daw itong nawalan ng trabaho. Ngunit parang nalimutan na nga raw nitong maglagay ng makeup. Dahil dito, naisipan naman ni Marvie na magbigay ng isang sample lipstick para kay Elvie. Humirit din naman itong si Paula. Aniya, naubos na nga raw ang eye cream sample na ibinigay sa kanya ng kanyang kumare. Nagulat nga itong si Marvie sapagkat naubos na raw pala agad ito ni Paula. Samantala, inuna naman ni Marvie na bigyan itong si Elvie ng eye cream. Kaya naman tuwan-tuwa nga itong si Elvie sapagkat another beauty product na naman ang kanyang natanggap. Samantala, masayang ikinuwento naman ni paring Mike na posible nga raw siya magkaroon ng deal sa mga operator ng UV vans. Dahil dito, tuwang-tuwa na naman ang magkakaibigan. Agad namang nilapitan ni Paula ang kanyang paring Victor at kinumusta nga rin ang kanyang online selling. Humahangos din na nagkwento itong si Victor at sinabi nga niya na mayroon nga daw magpapakyaw ng kanyang mga halaman. Ipapadala na nga raw ito sa kanyang bank account. Ramdam naman ni Elvie na talagang maswerte nga raw ang pasok ng taon sa kanila. Sana nga raw ay magtuloy-tuloy na ito upang makabayad rin sila kay Andre. Habang itong si Andre naman ay tinititigan ng drawing ng kanyang pangarap na building. Wika niya sa kanyang sarili, kailangan niya nga daw munang isantabi ang kanyang pangarap upang siya ay makatulong sa kanyang pamilya. Kasabay ng kanyang pagsasakripisyo ay siya namang paglago ng kanilang kumpanya nila Camille. Tila hindi na nga mapipigilan ang dami ng tao na tumatangkilik sa kanilang proyekto. Matapos ang napakaraming pagsubok na dinanas ang kanilang pamilya, heto na nga at nararanasan na nila ang bunga ng kanilang tagumpay. Isang umaga, bago pa man dumating ang kanilang mga katrabaho, ay nakita naman ni Andre na naglilinis pa rin ang kanilang tahanan itong si Camille. Wika niya, bakit hindi na lamang daw sila umupa ng ibang tao para gawin ito? Ngunit ipinagpilitan naman ni Camille na siya na lamang daw ang maglilinis nito sapagkat ayaw nga raw niya na may pumapasok na ibang tao sa kanilang bahay. Pangiting-iti naman itong si Andre habang tinititigan ang balikat at likod ni Camille. Ayon sa kanyang mister, ay maaga pa naman daw at may oras pa nga sila. Dito nga ay nagsimula ng lambingin ni Andre itong si Camille. Sa kabilang dako, ay nagtungo naman itong si Aljo at Belia sa ospital upang isagawa ang ultrasound. Dito nga ay napag-alaman nila na isa palang baby boy ang pinagdadala ni Belia. Tuwang-tuwa naman itong si Aljo sapagkat sa wakas, meron na nga siyang unika iha, meron pa siyang baby boy. Sa kabilang banda, ay napasarap naman ang labing-labing nila Camille at Andre sa kanilang sala. Dali-dali nga silang tumayo nang marinig nila na tila may papasok na nga sa kanilang bahay. Agad na tumalon itong si Andre sa likod ng kanilang sofa at binilinan nga itong sina Dexy at Tony na lumabas daw muna at bigyan sila ng another 10 minutes. Samantala, naiirita naman itong si Paula kay Luke dahil paulit-ulit nga raw ang pagpapaalala nito na sabay-sabay nga raw silang magdi-dinner sa kanyang birthday. Banat naman ang kanyang mga kumare ay ang haba-haba naman daw ng hair ni Paula dahil dito hindi naman mapigilan ang labis na kasiyahan ng magkakaibigan. At dito na nga po nagtatapos ang ating part 1. Tumutok lamang at don't forget to subscribe para sa ating part 2. Salamat!